No, uy, kunti na lang, oh. We came in here, there's a lot. Naaday tulo, oh. Meron pa din. Matamis siya na may liso. Dito tayo sa grapes, mga loves. Ang bilis. Big na. Magkaano daw yan? Magkaano? $16. $16 yan? Oh my God. Lo, right here, Lo. Oh my God, ang dami. Oh, dito tayo, mga loves. Look. Hindi ako bibili. Hindi ako bibili, pero kakain na lang ako. So, kakain na lang tayo dito, mga loves, kasi hindi kaya ng power. Hindi ko kaya, mahal kaayo ang ano nila. Pangmayaman to, diba? Pangmayaman kasi mahal. Ang dami. Kain tayo. Tignan nyo, nasayang lang siya, oh. Oh my gosh. Wala kasi akong kain. This is the one that you call function. Yung sobrang purple na, Lo. Yeah, that's what I get. Ang dami, oh. Tignan nyo, oh. Tignan nyo, mga loves. So we can get it. Ayan. Kain tayo, mga loves. Libre ang kain. Ang daming bubuyog, pero libreng kain. Ang sarap. Maasim na matamis, ang sarap. Matamis na maasim na ang sarap. Ang daming nahuhulog, uy. Oh, look at this. Asan? Ala, dito marami, Lo. Gusto mo to? Gusto mo? Here, right, Lo, oh. Look at this. Look at this. Look. Hello. Picture mo. Hello. Diba? Oh, look at that. Oh my God. Ang anak mo ba? God bless you. Videohin yung anak mo, Lo. Let's go. TJ, it's your turn. Yeah. It's fine, fine. You pick up. Come on. Ang dami. Choose your one bundle, TJ, so you can have one. Ang dami, oh. Pero kapag hindi masyadong ano, hindi masyadong purple, hindi masyadong matamis. Over here. Dito, oh. Sobrang purple na dito, oh. Kaso lang ang daming chemical, kaya kailangan ko siyang i-wipe. Ang sarap. Ang sarap talaga. Hindi ako magsawa dito, mga labs. Kain tayo ng kain. Lo, hindi ako magsawa. Ang tamis pala. Dagdagan ninyo. Pwede maglagay dyan isa, ano? Isang, okay guys, yung bag is $16. So kaya yun, ang gagawin ko, maglagay na lang ako dito isa. Gusto ako na lang magdala. Okay lang. Baka malaglag kasi pag hinawa Ganito? mo, ganito. Ay, bawo, hindi man, hindi, oo. Careful. Mga loves, kunin natin, idagdag natin sa bag nilo. Kay sayang yung bag nila, no? Ang mahal. Ang mahal ng bag nila. Pala nun. Hala, parang sira man ito. Para okay lang. Hala, ang ano dito eh. Kumpul sa ano eh. Oo nga eh. Sa... Alam mo, hindi ko kinakain yung skin, Lo. Ang daming chemical. Ito siguro. Ha?
Ito. Sarap nito mga loves. Oh. Look. Diba dito ilaglag mo. Lagay lang. Tamis na maasim. Masarap yung matamis na maasim, lo. Dito ang dami. Kano na? Probinsya. Magkaano ito sa sa mall? Ay, ang mahal kaya. Oh, tingnan mo ang mga tao nagagalit sa akin kasi sabi ko ang mga mayayaman lang makabili. Di pinagalitan ako. Sabi, sino ka? Bakit nasabi mo yan? Sabi ko, bayabas man yung uso sa amin. Let's go. Sa apple naman tayo. Lo, ang sarap, lo. Ang daming laglag sayang, be. Kaya mahal ang box nila kasi na sinasaya. Grabe. Ang sarap nito. Talaga ng puno na yan. Asan? Yan, yan dyan. Oo nga dito ako nag-stay na. Hindi na hindi na ako lumayas. Ay, grabe ang mga lab matamis. Matamis na maasim-asim konti. Ang sarap. Wala. Wala. Tapusin ko to. Diba? Ako na lang mag-isa. Nawala na sila, lo. Iniwan na ako. Ang sarap nito. Ang sarap. Ang sarap. Dito na naman tayo sa apple. Apple na naman tayo. Honeycrest. Ang dami na naman. Balik na naman tayo dito. Dito tayo. Fuji ito? Alam nyo, kakain ako mga loves dahil kakain ako. Ayan yung kumain? Wala kasi akong lunch. Wala akong lunch so kaya kain tayo. Ang dami oh. Ang dami din sa baba. $126. Ito, wala man din ito. Ay, meron dito sa baba. Nahuhulog na oh. Green, it's not yet ready. It's not yet ready because it's green. Oh, ito oh. Ito yung maasim na tinatry ko. Ito ba yung ano natin? Oo, yung tayo. Parang ito ata yun eh. Sige na. Ang ano natin doon sa kabila yun eh. Iba yun? Naalala mo sa kabila. Oo, ang dami dito. Oh, tingnan nyo. Uy. Pwede mo mataste. Ito, hinog, aray. Don't pick up if you won't have a... Alin ito? Ito, itry natin to. Tingnan mo, nak. Look. Try natin to. Hala, ang laki ng sa baba, lo. Doon ka na. Sit down ka. Doon. Ito, matamis siya. Doon ka na ko. Sa ilalim ka ng puno. Dali. Upo ka lang doon. Doon masyasama. You want to go here under the tree? Matangkad ako mo. Dito ka. Laki. Dito. Hindi ko alam itong apple na to. Anong pangalan? Dito, tignan natin. Nasa ilalim tayo. Hilaw pa ito, maliit pa. Ito may malaki. Ito, oh. Yan, ganituhin natin. And then kainin natin. Wala, hindi kasi ako kumain talaga. Masarap siya pero yung skin niya ano, nandun sila lo ay. Max, do you wanna eat? No, why? You don't like apple too? You don't like apple? I like apple.
Matamis siya, lo. Ayan. Wala nang music, lo. Wala nang banda. Walang banda. Ang daming tao dito, eh.